Buliski ipo niya. Ata na nagturog-turog kita sa mga maribuko nandiyan na sige ang purupok sa igawd. Oh, nang Facebook na yun nagtipla ko sa laog. Ay mo may tigigibo ang tao. Sige mo man natipla yan. Ipo niya. Dako nung nagibuhan dyan na. Kuya, di pa kumakaras sa higod ka. Aw digdi ba gatig pagibo ko ini ang lauman na ini. Oh, yan na si tahaba kung kami ang pagpapara. Aw da eh. Nga ta siya nagigibo ka mo baga. Yung nga na siya nagpagibo kaya digdi kami siya ang taraman mo ba kung sige mo ang oras pang ini udto na sige mo pang tipla. Natanong gibuhonin do kay na ita. Kuya. Magibo na naman ka mong katangkal. Gibo ay lauman. Lauman ka ang arog mong mga lauman kang ba? Nata, ano ka pigawa ka pang mariboksen may kaireklamo kaan. Yun na nga, igigibuhon kong outpost. Buy naman no, hantay di si Dumay. Gilo, baga. Ay, Diyos ko ina. Ako nagbururubod kayo na eh. Yan ang alam rin nan. Yugyuga daw. Oh. Pwede, dahil naman makamang no ang kataning kan pag nag-idos ka dyan. Ano? Hindi ba guys? Ito yung isang variety ng tibig. Tibig. Oo. Alam nyo ba? Pwede daw kayo ito. Kinakain yan, Doming. Tikman mo nga. Hindi. Naglalaro ko lang ito. Anong scientific name? Ano? Tibig. Iligiptrus pinumtra. Perwisyo sa kataning. Yo, ikakan man na ganito. Sige daw. Garong kape. Oh, ano, naka-sistema mo dyan? Yung madali na yun eh. Madali ko na kamong garabaong kwanta ng Facebook na kamo. Nga si Duming nga, ta. Naghihiray kang RRGing lokal. Ayan na. Ayan na, Eh, para medyo. yan, tigalaga na niyang alambre. Kaya ikaw magbarakag kang RRGing lokal. Dali mo makalaog Duming ano. Norag ka talaga. Ayos na. Lagang kong alam brita, mapakit na oh. Dahil pa kitang pambakal, bad lang may mahirap dyan na taon kitang pambakal. Oo. 50 pesos. Sumuya na mag-sponsor kay Duming na chinilas ta. Hilingan na inalambrihan na sana. Oo na, inalambrihan na oh. Mag-message siya sa kamo sa page. Grabe na pag-kilos. Ngayon na, mag-contact na sa mga sponsor dyan kay chinilas. May plak ka na dyan eh.